Presyo ng mga pampalasa sa ilang pamilihan sa Pangasinan patuloy ang pagbaba. May ulat si Russell Simorio. Dinagdagan ng mga trader ang kinukuhang supply ng luya na itinatambak sa mga bodega dahil sa mababang presyo nito na nakukuha direkta sa mga magsasaka. Mula sa 80 pesos, bumaba sa 40 pesos ang presyo ng kada kilo ng luya. Yung pira namin ay nababudget na po namin dahil bumaba po ang mga presyo ng bibilhin sa mga luya, sibuyas at bawang. Sana makatulong, magtuloy-tuloy nga bumaba ang mga presyo. Patuloy rin ang pagbaba ng presyo ng bawang sa tuloy-tuloy na anihan sa Rayon 1, partikular sa Ilocos Norte. Mula sa 300 hanggang 340 pesos na presyo noong nakaraang linggo, nasa 280 pesos na ang presyo ng kada kilo ng lokal na bawang. Pero mas binibili umano ang imported garlic. Yung imported? Yun, mura lang, 80 lang kilo. At saka yung gumagamit lang ng native na bawang yung pang dyan, sa longganisa, ganun. Yun ang ginagamit nila. Ayon sa Department of Agriculture Region 1, hindi pa naabot ang target harvest na 4,000 metric tons ng local garlic sa rehiyon. Ilocos Norte and Ilocos Sur yung talagang producers natin ng garlic. Nasa 100 hanggang 120 pesos ang presyo ng kada kilo ng lokal na sibuyas. Nagsitaasan naman ang presyo ng gulay at isda sa Tumawini, Isabela. Ngayong nalalapit na ang Semana Santa. Tumaas ng 5 hanggang 20 piso kada kilo ang presyo ng ilang gulay, habang nasa 10 hanggang 20 piso naman sa kada kilo ng isda ang itinaas, depende sa laki. Kasama si Jing Dacanay, Russell Simorio. 1. North Central Luzon.